Guys, ayan, simulan natin dito guys. Nagpiprito na po ako ng tilapia. Bali, isa lang guys ang lulutuin ko na isda. Kasi yung dalawang maliit ko lang ang kakain nito. Favorite nilang isda talaga. Isda. At mamaya guys ay mag-iihaw na ako ng chicken. Meron na ako dito naka-marinate. Ito guys, yung na-marinate ko ng chicken. Kita siya guys ng manok. Yan, oh. Bale, doon ako guys sa taas mag-iihaw. Doon sa may terrace namin. Guys, magba-barbecue na po ako ng chicken na na-marinate ko na. Start na tayo guys. Ayan guys, nag-iihaw na ako guys. Ayan na guys, may naluto na ako guys. Ayan. And guys, ano na to guys? Anong oras na 12 na ba? Mga 12 na siguro guys. Ayan, di pa ako tapos mag-ihaw. Ayan, oh. So, cloudy day. Ayan. So guys, kain na po tayo guys. Tapos na yung pagluluto ko guys. Na-prepare ko na lahat. Ayan, kakain na lang po. Ayan, yung aking inihaw na hotdog, chicken, may pritong tilapia, sausawan niya, at meron din tayong kanyang salad, vegetable salad. At ang kanyang herb and garlic dressing guys. Ayan, pero meron din guys na cheese and mayo. Ayan. Yummy. Oh. Kain tayo guys. Ayan na, ready na. Kakain na lang guys. Ang pritong tilapia. Kain tayo guys. Thank you for watching guys. God bless. Ayan guys, toyo at kalamansi ang kanilang sausawan para dito sa pritong isda.